So what is up mga kahingal? After na mahaba-habang rides, nakapagpahinga din tayo. So ito yung kubo na tinutuluyan namin. Quick tour ko lang kayo guys. So sa gilid ng kubo, meron kayong makikita dyan na ayan, talong, nag-iisang bunga lang yan. Siguro na-harvest na yung iba. Ayan, may papaya. Meron ding malunggay na pwedeng pitasin. Yun, kasagingan sa gilid, may mga halaman din o bulaklak. At syempre sa kubo, hindi mawawala ang tagapagbantay. Meet Sasha. Wow! Siya ang tagapagbantay ng kubo. At si Sasha ay may apelyido. Okay. Si Sasha Caldereta. Napakaamo niyan guys, napakabait. Ayan din, sa gilid meron kayong makikitang limonsito o kalamansi. Meron ding mga halaman, pero hindi ko alam yung mga pangalan yan. Yan, puno ng bayabas yan. At sa gilid dyan guys, meron din kayong makikitang mga bulaklak. So si Mamang yung nag-aalaga niyan. Si Mamang is yung mother-in-law ng kuya ko. Dahil taga Pangasinan yung napangasawa niya. Diba guys, dito sa probinsya, napakasimple ng buhay. Hindi totoo yan. Napakaaliwalas. Nakakatanggal ng stress. Bola lang yan. So yan guys, papakita ko sa inyo. Yan, ayan ang kubo. Kubo with wifi. Yan yung bahay ng kuya ko. Yan yung bahay nila kuya. Yan pala yung kuya ko naka-violet guys. So ito, naghanda si Mamang ng aming makakain. So yan guys, nakita nyo naman. Scrambled egg, Wow! adobong baboy, at syempre hindi mawawala ang kape sa umaga. Yan, ganyan kaaliwalas yung kubo kapag umaga. Kita nyo rin guys ang kapartner ni Sasha sa pagbabantay. Meet Jungkook. And ito na nga. So on the way kami niyan sa resort na ang aming pagliliguan. So 'di ba, napakasarap mag-ride sa umaga. Wow! Talagang tumatama yung hangin sa mukha mo niyan, sa katawan mo. Ay, napakasarap ng feeling. Hindi totoo yan. And guys, sobrang bilis ng takbo namin diyan, 'di ba? Kitang-kita nyo naman. Nasa around 100 kph na yung takbo namin. Joke lang guys. So the video was forwarded 3 times. Okay. Kaya kita nyo naman, medyo mabilis kami. Okay. So mababagot kayo syempre. Kasi from the kubo going to the resort, nasa around 30 to 35 minutes din yung biyahe. So medyo malayo-layo siya. Okay. Kaya nakikita nyo dyan guys, yung ibang mga videos nakakat na. Okay. So kita nyo naman, di ba? Napakaganda ng mga scenery Wow! sa Wow! bayan ng Pangasinan. So ito, papunta kaming Agno. Wow! So yan guys, makikita nyo yung dadaanan namin na yan. Yung kapatagan na yan, Okay. ang sabi nila, binabaha daw yan. Kaya yung dinadaanan namin na yan ngayon, yan yung tulay na bagong gawa. So kita nyo naman guys, napakalapad ng tulay na yan. Okay. Siguro nasa 2 lanes each side siya. Okay. So kita nyo, medyo mataas din yan. Siguro Bola lang yan. for me, nasa around 3 to 5 kilometers din yung haba. Kasi medyo mahaba din talaga yan guys. Matagal-tagal din kami bago namin narating yung dulo niyan. Hindi totoo yan. And hindi pa siya tapos. Hindi pa siya ganong tapos. Siguro nasa 80 to 90% pa lang na tapos yung tulay. And tuwing hapon din dyan guys, may makikita kayo na nagpipicture dyan sa gilid. Wow! May mga nagpipiknik dyan sa gilid. Wow! And may mga motoristang tumitigil dyan sa gilid para magpahinga. Wow! So yan yung dulo ng tulay. Siguro saglit na lang to gawin. Baka nga sa pagbalik namin ulit dito sa Pangasinan, tapos na yung daan na yan or mas maganda pa. So yan din yung palatandaan namin guys na malapit na kami sa destinasyon namin. Okay. Kasi nga way back 2016, dito rin kami nun dumaan papuntang Umbrella Rocks Resort. So kasi noon parang ayan yung pinakasikat na resort pa dito nun sa Agno. Kasi nga yung daan papuntang Abagatanin White Sand
is hindi pa siya accessible para sa mga motorista noon. Kasi nga lubak-lubak pa and hindi pa siya gaanong kilala. So ayun, naglakas loob kami na puntahan kasi nga nakita ng kuya ko sa Facebook na open na yung resort o yung mga resorts na nandoon. So habang bumibiyahe kami niyan, medyo kinakabahan na ako kasi nga Hindi totoo yan. ano nun peak season nun baka mawalan kami ng cottages. Syempre marami kami. Okay. Halos isa buong kaming magkamag-anak na pupunta ng resort So ang pangit naman kung uupulong kami kung saan-saan, di ba? Okay. So yun, grabe yung panalangin ko dyan guys na sana mabigyan kami ng cottage noon. So ayun na nga, malapit na kami sa destination namin na yan guys. So manood lang kayo. Thank you so much. So ayan, medyo binagalan ko na guys. Hindi ko na siya fast forward baka kasi makasuhan tayo ng overspeeding. Gunggong! Hindi, joke lang. So ayan, medyo mabagal na siya dyan kasi nga malapit na tayo. Lumagpas na tayo sa Umbrella Rocks na yon. So ayan, di ba kita niyan? May dagat na. So nasa gilid na tayo ng dagat niyan. And sa unahan yan guys, may makikita kayong resort. Okay. So dyan pa lang is makikita nyo na ang dami ng taong naliligo. Okay. So kita nyo yung mga sasakyan na yan. Wow. Kita nyo yan, yung mga taong nagbabakasyon dyan. Wow. And para makapag-relax. So yan, grabe na yung kaba ko dyan. Kasi nga, Bola lang yan. dyan pa nga lang sa baba, puno na. What more yung nandun pa sa itaas or yung nasa kabilang side. Bola lang yan. And meron pa kaming mga sasakyan na kasabay niya. And for sure, maliligo din yung mga yon. Di ba nakita nyo naman, parang SUV yata yun and L300. So, for sure, maraming laman yon. Kaya guys, medyo kabado na kami niyang dalawa ni Jiven nga. So, going up niyan guys, maganda yung daan. Kasi papuntang ano yan, ipaakyat din niya ng parang bundok. So, may konting zigzag dyan. And yung pinakataas niyan guys, may overlooking kayong makikita na makakatanggal talaga ng stress at pagod nyo. Sulit na sulit yung pagbiyahe nyo ng napakalayo. Okay. So yan, kita nyo yan guys. Kita nyo, di ba kung sino man, kahit naman sino yung makakita yan, di ba? Matatanggal talaga ng stress. Di ba matatanggal yung pagod at sasabihin na napakasulit ng paglalakbay na yun. So pababa nyan guys, may makikita kayo dyan na bus na blue. Yan sa left side niyan, yan yung resort. Manang Junis Cottages. So guys, napakaganda ng cottages nila dyan and napakamura. So yun lang guys. Thank you for watching mga kahingan. Thank you so much. Stay tuned for more videos and uploads. So guys, i-flex ko nga pala dito guys yung YouTube account ng kaibigan ko. Thank you. YouTube account ng kaibigan ko guys. Please also like and subscribe.